You know, what's up guys? Pagluluto tayo ng dinuguan ngayon. Tapos maghahanap tayo ng manok. Yan. Yan, may isa pa natira. Yan guys. Malilit pa kasi yung iba. Kaya, yun na lang. Kasi tanghalian naman na. Kaya yun. Let's go! Yan guys, yan na po ang outcome. Tapos kukuha na lang tayo ng konting balat, tapos konting meat para gawin nating dinuguan. Hindi nasasayang yung mga kwan yan guys. Sasahog natin yung, sasahog. Iluluto rin natin yung mga intestine niya. Tapos yan yung atay. Yan. Pang ulam lang naman natin. Kaya konti lang guys. Kaya let's go. So ayan guys. Ayan. Painin natin yung pan. Palayok natin. Tapos ayan. Pasensya na. Kasi maingay dito sa mga kapitbayan namin. Kasi may nagko-construction dyan sa kabila. Kaya nood na lang guys. So, ready natin yung mga ricado. Pero bawang lang. Panggigisa ko lang naman. Tapos unahin natin yung pan pag mainit na. Magiging crispy na intestine, yung isaw, tapos yung balat. Yan. Ito na yun, oh. Tapos pakikrispy natin yan. Tapos ito yung laman. Yan, guys. Yan, medyo mainit-init na. Lagyan natin ng konting mantika. Para, magmamantika rin kasi siya, eh. Kasi maraming fats yung maraming touch yung balat. Ayan. Kasama pang balat. Hintayin lang natin na maging crispy. At lagyan natin yung bawang para hindi masyadong masunog. Prito muna natin ito. Ayan. Ayan guys, na-prito na siya. Oh, ha? Toast natin, toast para hanggang maging brown. Mas maganda pag para may lutong-lutong siya. Yan kasi dried na dinuguan, hindi naman siya dried kasi may mantika, hindi yung parang dinadaraan Tagalog na masabaw. Ito konti lang. Ayan, kaya papakrispiin natin to. Uy. Kaya tinalagyan natin yung bawang para hindi masyadong sunog. Ouch! Grabe ka. Oh, yan. Lagyan natin yung bawang. Tapos toast natin. Toast. Yan. Tapos yan guys, lagyan na natin yung laman pag nag-brown na yung bawang. Tingnan nyo, daming mantiko. Bango ng bawang. Kasi pag inuna natin yung bawang tapos prinito natin yan, wala na. Sunog na. Mapait. Ayan guys. Hintayin na natin na mag-brown yung bawang natin. Sakto, magiging crispy na yung isaw dyan. Tapos yung balon-balunan. Balon-balunan ba yun? Basta, pag sa Ilocano kasi batik pulon. Yan.
Ayan. Brown na yung bawang. Oh, brown na yung bawang natin. Tignan natin yung laman. Para mag-toast ah. Saka mo ah. Yan guys. Kaya lang natin na maluto yung laman. Tapos lalagay na natin yung patay. Kasi pag para hindi siya masira. Toast ka pa dyan, yung pabalik ka rin. Tayin lang natin guys, tapan natin. Dapat pantakip na mas maliit yan. Laki ng takip oh. Boom. Yan guys. Tayin lang natin na dito. Yan, tignan natin guys. Yun no. Pati na. Uy. Lagyan na natin yung kon guys. Atay. Atay ba to? Yan. May sabaw eh. Tapos takpan natin ulit. Yan. Hintayin natin na maluto. Tapos lagyan na natin yung dugo. Yan. Tignan natin yung luto na. Tiring! Yan. Tapit na guys. Natin natin para makunat pa. Bawasan na lang natin yung mantika nya. Tapos, yan. Lagyan na natin yung dugo. Ingay dito sa amin guys. Kaya mo natin ng 1 minuto. Tapan natin 1 minuto. 1 minuto pa. Yan, pwede na guys. Nag-brown na yung nag-brown na din yung ibang. Lagyan na natin yung dugo. Lukso ng dugo. Yan. Tapos, ready na natin yung ibang toppings niya. Lagyan natin siya ng siling haba. Yan, siling haba. Yan.
Maging chocolate na siya. Pero patuyuin natin yung patuyuin. Ilan lang yung apoy. Tapos timplahan ng asin. Yan. Ako, nag-ingay na. Yan. Konting magic sarap. Luin mo lang. Yan. Halo-halo lang na ganyan. Tapos pag medyo natuyo na, all goods na tayo. Yan. Lutuin lang natin yung asin tsaka yung ano siya. Boom. Yan. Patay, nag-ingay. Ano guys, all goods na. Tikman muna natin. Baka matabang. Kala mo perfecto yung pagkakatimpla eh. Nako, sarap. So yan guys, ganyan lang kasimple magluto ng dinuguan dito sa amin. Kung lagyan mo ng maangang sili, pwede yan. Tapos yun lang naman Ricardo eh. Kaya pwede mong gayahin yan guys. Simpleng pagluluto lang yan. All goods na. Kain na tayo. Let's go. Yan, lagay na natin sa plato natin guys. Yan. Ba't pa natin ito nalaglalagyan na? Iisa lang pa plato nyo. Hindi dami kami ganito. Yan. Wala nang presentation, kain agad. O lagyan natin yung sili para kan. May ganyan no. Yan. Boom, panis. So, what's up guys? Kain na tayo. Nakaluto na. Tingnan natin itong dinuguan Ilocano. Hindi ko siya nilagyan ng anghang na sili kasi nag-ulan yung mga kasama ko dito sa mga bata. Kaya ganito na lang. Yan. Parang mas masarap magkamay. Magkamay na lang tayo guys. Magkamay tayo. Magkamay na. Nakataas yung paa. Yan, sarap guys. Manong naman siguro to. Ay hindi. Masarap siya guys, tapos kinuha ko yung buong atay. Ayaw nila eh. Sarap kasi may malutong-lutong pa. Siyempre nito na nauna. Malutong. Init dito sa amin guys, tapos ang ingay pa. May gumagawa kasi dyan sa kabila. Naubos ko na yung kanin ko.
Okay. Quality. Ngayon, sangkap lang tayo kasi nagda-diet ako eh. So, kung masarap, natalok na lang mamayang hapon. Pag natin, try. Ah! Lamig. Oh, lamig ng ulo ko. So, ayan guys. Yan, ganito paano kung paano magluto ng dinuguang Ilocano. Kaya, yun. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, click nyo na yung subscribe, tapos share, and like button. Pakiring na rin yung bell. Kaya guys, next na lutuan na naman. Kasi ganito, siyempre, hindi tayo makagala-gala. Sira yung service natin. Kaya, luto na lang muna. So, that's it guys. See you in my next vlog.